Hi guys, today is a day. For today's video nga po pala, ay ako po ay maglalaban ng mga basahan. Kaya kinuha ko na sila isa-isa. At ito din kinuha ko na kasi kasali sila sa lalabahan ko. At yung andito pa sa kusina namin, kinuha ko na din. At pinagsama-sama ko na nga. At meron pa palang isang basahan dun sa may CR namin, kaya kinuha ko na din. At pinagsama-sama ko na silang lahat. At ito na nga yung mga lalabahan ko. At kinuha ko nga dito ang pot holder kasi madumi na din. Dalawa ka palang pot holder ang lalaban ko guys, kaya kukunti lang ang aking lalabahan. Puro basahan lang kasi ang aking lalabahan. At kinuha ko na yung tops. At binuksan ko na nga din para makapag-umpisa na ako makapaglaba. At pinahirapan pa nga ako ng tops na ito. Malapit ko na pala mabuksan. Mukhang ayaw niya ito magpagamit ng tops na ito ah. Ano ba tops? Nahihirapan na ako. Magpabukas ka na para makapag-umpisa na ako maglaba. At yun na nga, nabuksan ko na nga. Gusto mo pala magpatanggal, Taps eh. Baka naman, Taps! Pakigalaw ang baso. Joke lang po. At kumuha na ako ng tubig. At binasa ko lang yung basahan namin. Para maumpisan ko na aking paglalaba. At ayan na nga, nag-umpisa na ako maglaba. Laba-laba lang. Uy, in fairness, ang bulat talaga ng Taps. Kaya pakigalaw ang baso. Taps! Baka naman, joke lang po. At nung tapos ko na nga brush yung likod, dito naman sa harapan. Hoy, itodo mong pagbabrush. Itodo mo lang. Tapos ko na pala na brush, kaya pinigak ko na. At ito pang isang basahan, labahan ko na din. Umpisahan ko na din mag-brush. Todo mo lang ang pagbabrush. Brush lang ng brush. At doon naman sa likod, para patas. Pinahid-pahid ko na itong tops at brush ko na din. Brush lang ng brush. Walang katapusang pagbabrush para makita mo ang totoong kulay niya. At tapos ko na pala brush, kaya pinigay ko na din at binasa ko na. Ayan, tapos ko na nga. At kumuha pa ulit ako ng isang basahan para malabang ko na din. At binuhusan ko na din ng tubig, tapos pinahid-pahid ko na yung tops. At nung tapos ko na nga, napahidan ng tops. At nagsimula ulit ako mag-brush para matapos na agad. Walang katapusang pagbabrush. At nung tapos ko na nga i-brush sa harapan, doon naman sa likod ko brush. Paulit-ulit nga aking ginagawa. Nung sinabi ko, brush lang ng brush. At tapos ko na nga, kaya piniga ko na para mailabas yung mga tubig. At kumuha ulit ako ng isang basahan. Di bale, malapit ako matatapos dito. At nagbuhos na ako ng tubig. At nung tapos ko na nabuhusan, nagpahid din ako ng tops. At nung tapos ko na pinahidan, ay nagsimula na ulit ako mag-brush. Brush lang ng brush. At binaliktad ko na nga para ma-brush din sa likod. Pinahiran ko na naman ng tops. At nung tapos ko na pinahiran, ay nagsimula na ulit ako mag-brush. Brush lang ng brush. At yun, tapos ko na agad. Kaya piniga ko para mailabas yung tubig. At kumuha pa ulit ako ng isang basahan. At binuhusan ko na kayo ng tubig. At pinahiran ng tops. At nung tapos ko na nga pinahiran, ay nagsimula ulit ako mag-brush. Last na nga, nabasahan ang aking lalabahan. Kaya malapit na ako matatapos. At binaliktad ko na din para may brush sa likod. Finally, tapos ko na nga. Piniga ko na din para mailabas yung mga tubig. Lahat na nga ng mga basahan ay natapos ko na nga nailaba. Kaya ang isusunod ko, eto mga pot holder. Sa bagay, maliliit na naman itong mga pot holder, kaya mabilis ako matatapos. At yun na nga, tapos ko na. Nailaba yung isang pot holder. Kaya yung isa naman, ang aking ilalaba. At yun, tapos ko na nga ang aking paglalaba. At ang aking isusunod naman ay ang pagbabanlaw ng mga basahan. Kaya isa-isa ko na nga silang kinuha para mailagay sa tubig. Ayan, kuha lang ng kuha. At yun, malapit ko na nga sila makuwang lahat. At ito na nga yung last kong kukunin na basahan. At yan, nagsimula na ako magbanlaw. At kinuha ko na nga rin yung timbang maliit para mailagay dun yung mga basahan. At kumuha na ako ng isang basahan para maipiga na at para mailabas yung mga tubig. Ayan, piga-piga lang.
At yun, tapos ko na pala sila nabanlawan. Kaya ilalabas ko na sila at para maisampay na din at para matuyo na. Lumabas na ako ng CR, hawak-hawak yung timba na may basahan. Tignan nyo naman yung init. At yun na nga, nag-umpisa na ako magbilag ng mga basahan. At may nahulog pang basahan. At isa-isa ko na silang kinuha para maisampay na din. At para matuyo na at para magamit na rin. Ayan, sampay-sampay lang. Ang init. Kaya nga pala nakalagay ako ng pabanyo sa ulo ko kasi ang init. At pinigak ko nga ulit. At inwagsak. At nung tapos ko na inwagsak, ay sinampay ko na rin. At last ko na nga itong isasampay. Nabasahan. Finally, tapos na nga ako sa paglalaba. At yan nga ang mga nalabahan ko. Mga basahan. Tignan nyo nga naman yung init. Ay tirik na. At nung tapos na nga ako naglaba, kinuha ko na yung tuwalya para makapagligo na din. At sa papaano, ay para malamigan naman ang ating katawan. Ayun na nga, tapos na ako naligo. Babay po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong palagi.